Hello everyone! Welcome back to my channel. So for today, as what you can see from the title below, this is a haul video. And actually guys, overdue na tong haul na to. Kaya naisipan ko nang gawin ko habang may ayos ang aking mukha. Dahil sayang naman, pinaghirapan. And nga pala, before I forgot, etong makeup look na ginawa ko, most probably na-upload ko na to before pa tong haul video na to. And if you're interested and kung gusto nyong malaman kung paano ko na-achieve itong look na to, I am going to put the link doon sa description box down below. So, check nyo yun, guys. So, without further ado, let's proceed sa aking haul video. By the way guys, before ko makalimutan, just for disclaimer, this is no way of bragging. Lahat ng mga products na nabili ko, lahat yon ay galing sa sarili kong pera, hindi din ito sponsored. By the way, yung mga ipapakita ko pala sa inyo, mixed siya ng drugstore makeup dito sa US, tsaka drugstore sa Philippines. So basically, yung iba galing sa Watsons sa Philippines, and yung iba galing sa Walgreens, Ulta, or CVS. And without further ado guys, alika na. Gawin na natin ito dahil naka-natural lighting ako, baka mawala yung araw. Naku. So guys, yung unang ipapakita ko sa inyo is a non-related na makeup product. And itong nabili ko is a rubber shoe. So actually guys, binigay ito sa akin ni Daddy. Binili niya sa akin ito. Medyo lately kasi, hindi ko alam, hindi talaga ako alagain ng sapatos. At ang sapatos sa akin, kapag tapos na ng 1 year, talagang madumi na siya, madumi na siya, o kaya yung talagang gamit na gamit siya. Itong sapatos na to, bigay sa akin to ni Daddy. And ito na yung pangalawang sapatos na Ultra Boost ko. And siya rin yung bumili nung una. So, this one, I think this one retails for, magkano ba to? 180 ata to guys. So, ito yung nabili kong rubber shoes. Ito yung Ultra Boost na running shoes. And ito yung kulay niya, para siyang nudish pink na beige. Parang may hint of beige, may hint of pink. Saktong pumunta kami dun nga sa Adidas store ni Daddy. Ayun, nalibre ako. So, thank you so much, Daddy, for this. And meron na naman akong running shoes. So, yung first na ipapakita ko sa inyo is this Bench Daily Spell na magic powders. And this one is in the shade of natural and this one is in the shade of white. Ito, na-try ko na yung natural. So far, nagustuhan ko siya. Hindi siya nag-cakey sa akin. Ano pa ba? Yung amoy niya okay lang din. Tapos, nung tinry ko siya sa camera with flash, wala siyang flashbacks. Kaya, gusto ko to. And this one, I think it retails for $21.50. Nabili ata to ng best friend ko sa Bench sa Makati, sa Glorieta. So, thank you, Bes, dahil kinuha mo ko nito at binili mo ko nito. Thank you din sa effort. Ito yung binigay sa akin ng mommy at daddy ko. So, the first one is this facial wash from White Korea na Whitening Vita. And this one, super love ko to. Kapag mas gusto ko ng milder na facial soap, ito yung ginagamit ko guys. And talagang it does the job when it comes to, you know, facial cleansing. The other one that I have in here is White Korean 2-minute whitening miracle. And wala din akong masabi sa kanya na any cons. Maganda siya in fairness. And hindi ako nag-breakout. So, another one is this White Korean na Aqua Moisturizer Whitening Vita. And ito, super love ko to guys. Kasi water-based to. So, hindi malagkit sa mukha. Tapos, nakaka-moisture talaga siya ng face. And kapag ginamit ko to, sinasabay ko na rin to. And this is my favorite among dun sa mga products na unang pinakita ko. Kasi, eto guys, kapag hindi ako, or wala ako sa, alam niyo yun, wala ako sa mood na mag-makeup, eto lang ang nilalagay ko, nakakapag-instant brighten siya ng skin. And this one, hindi siya malagkit, hindi siya sticky, and mabango pa siya. So, hindi din ako nag-breakout with my sensitive skin. So, I super love this, and this is my third tube, pero hindi ko pa siya nabubuksan. And this one, thank you again to my mom and my dad. I miss you, mama and papa. I love you. So, maisingit ko lang guys kasi sobrang miss ko na yung parents ko dahil nasa Philippines sila. So, another one, ipapakita ko, galing din to sa aking parents. This is the White Korea BB Holic in the shade of beige. And this BB cream or BB Holic, super ganda niya guys.
Actually, yung sinabi nila dito, everyday BB cream, yes, it is true. Pwede mo siyang gamitin sa mukha mo araw-araw. Pag mag-grocery ka, ito yung ginagamit ko, guys. Kapag pupunta kami somewhere, tapos gusto ko lang ng light or very, very minimal lang yung coverage, ito yung ginagamit ko. It retails for 159 pesos. As you can see, oh, diba? Talagang Pinoy na Pinoy. Meron talagang taste, no? So, eto, meron ako ditong Whitening Sleeping Cream Mask from White Korea. And 6 pieces yung meron ako, guys. This one, it retails for $24 pesos and 50 cents. Nung in-apply ko to sa mukha ko, tapos kinabukasan, ang soft-soft ng skin ko. Tapos, it really brightens up my skin tone. But, hindi siya yung for permanent na talagang magbabrighten up. Meron siyang instant, you know, whitening, pero hindi siya permanent. Temporary lang siya, guys. So, another thing na meron ako dito is this pore purifying balm from White Korea. And this one, it retails for 18 pesos. Ang cute niya, no? Liliit. So, ito, guys, sabi ng best friend ko, kapag ginamit mo to, kailangan isabay mo tong nose pack. So, ito yung pore purifying balm. 3 yung meron ako. Meron din ako nitong the original nose pack from White Korea. And this one is 18 pesos din. And ito, sabi niya, isabay ko daw yung paggamit nito together. Ayan, meron akong tig-3 niyan. Tapos, meron pa ako ditong White Korea Vitamin Sleeping Gel Mask. Tsaka itong Recovery Sleeping Gel Mask. Both of them are 24 pesos and 50 cents. And super cute nila. Nakalimutan ko sabihin sa best friend ko na magpapabili sana ako nito sa yung nasa tube. Kaso, too late na. Pero, at least matatry ko siya. So, I'm excited to try this. And the next thing na ipapakita ko na kasashay is this Quick FX na mattifier. No Shine Mattifier. And this one, it retails for 99 pesos. Sa Watsons din makikita to. Nagamit ko na yung isa. And so far, so good. Yun yung gamit kong primer today. And di naman naguhulas yung makeup ko. Since I have a dry skin, hindi din siya nagkikiki or nagka-crack up yung aking layered foundation. Tapos, ito yung exciting part, guys. Kasi, ito na yung makeup. Actually, yung tagal-tagal kong tinimping hindi gamitin tong mga makeup na to. So, yung unang ipapakita ko na lang is this Everbilena Duo Brow Powder. And this one, it retails for 185 pesos. So, ayan siya, guys. So, ito yung price niya sa Watsons, 185 pesos. And yung colors na meron ako, or yung shades na meron ako is Pure and Play. So, both of them are brownish color, I think. Siguro ito dark brown, ito medyo may pagka-light brown siguro. So, hindi ko pa to natatry and hopefully matry ko na sila. The thing is, yung buko kasi, black-brown yung color niya. So, hindi ko alam kung okay sa akin yung shades. But definitely, ito, baka pwede ko pang magawa ng way. So, this one, it retails for 185 pesos and available to sa Watsons. And the next product na ipapakita ko is from Everbilena again. This is their Pro Eyeliner Waterproof na eyeliner. And this one is in the shade of chocolate. So, ang sabi dito, waterproof daw to. But hopefully, waterproof siya. So, the next thing na ipapakita ko, ito talaga gusto ko talagang magkaroon nito. Kasi nung nasa Pilipinas ako, nung college ako, guys, mahilig ako mag-mascara. And mascara lang yung natatangi kong ginagamit na makeup nung college ako. So, ito yung mascara from Maybelline, yung Hyper Curl, your everyday mascara. This is in the shade of... May shade ba to? Parang wala. This is in the shade of Very Black. And waterproof din ba to? Hindi ko alam kung waterproof tong binili ni Bes. So, hindi ko alam kung waterproof to, guys. Pero, ang naaalala ko, ganito talaga yung itsura ng packaging niya. So, I'm very excited to try this as well. Kasi, super matagal na since nung na-try ko to. Hopefully, ganun pa rin yung effect niya sa eyelashes ko. The way na kung ano yung na-experience ko sa mascara na to before. And, ito yung pinaka-exciting na part dito. For sure, alam ng best friend ko kung ano to. Ito yung Vice Cosmetics na lipstick. And, yung shades ata na meron ako dito ay 12 shades.
So, ito yung Vice Cosmetics na lipstick na pinabili ko sa best friend ko. 13 nga ba? 2, 4, 6, 8, 10. 12 pieces yung pinabili ko sa kanya. And I think these are from different collections. So ito yung shade na meron ako. This is Aura. Good Vibes. I also have here Kavogue. Kering Keri. Severe. Abaya Bayu. I also have here Tarush. Eklavu. I also have here Pak Ganern. Hong Chukcha. Ganders. Hong Bet na Bet. I think yung mga viewers ko sa Philippines, they're very familiar with this. And by the way, guys, just to let you know, Vice Cosmetics is a brand na ginawa or kinreate ni Vice Ganda. And ang meron sila, in general, ay puro lipsticks. So, after ng lipsticks, meron pa ako ditong 4 na pirasong Phenomenal or Vice Phenomenal liquid lipsticks. And puro nudes yung mga colors niya. Yung mga shades na meron ako is Hanache, Kemerut, Ravan, and Cheverlu. So, majority ng mga kinuha kong colors ay very wearable and okay siya for everyday use or alam niyo na, hindi siya mahirap bagayan. So, last 5 items na lang tayo for my Watson's haul. And etong ipapakita ko next is from Pink Sugar. This is Our Little Secret Foundation. And this one, it retails for 399 pesos. And yung shade niya is a light medium. So, the next thing that I have in here is this EB Advance. I think this is a contour duo. Hindi ko makita kasi meron siya dito sa likod. Eto guys, this retails for 165 pesos and yung shade ko is Deep. So, eto guys, itong papakita ko next. Favorite ko to nung college ako. Ito yung ginagamit ko nung college ako. So, etong shade lang na to. And ito yung Nichido True Colors powder blush. And yung shade niya is Cool Rum. And yung, 88 pesos lang yung ano niya. Yung kanyang price. Hindi ko na maalala kung magkano siya before. Pero sabi dito, 88 pesos siya. Alam niyo ba guys, it reminds me of the MAC na blush, yung Melba. And hindi naman sila parehong-pareho. Pero similar silang dalawa. So, yun. Excited na akong itry ito kasi tagal ko nang gustong-gustong gumamit uli nito dahil maganda talaga siya. Yung color na binibigay nitong blush on na to, maganda talaga siya. Very soft and very wearable. These are the last 2 products na meron ako. And these are both from Fashion 21. And ito yung kanilang eyeshadow kits. And both of them are 195. Uy! This one, itong eyeshadow kit na to, anong kulay to? Walang nakalagay. Itong isa, walang shade. Pero this one, it retails for 145 pesos. Ito yung may purples and pinks. Ito namang browns and champagne colors. 195 siya. Hindi ko alam bakit ganun. So, ayun. So, may number pala siya. This is number 3 and this is number 4. So, ayan guys. Ito yung pinabili ko sa best friend ko kasi gusto ko ding itry yung eyeshadow ng Fashion 21. And nakita ko kasi to kay Miss Ann Klutz. Kaya nagpabili na rin ako sa kanya. Nakita ko is this L'Oreal Paris True Match Lumi Bronze It in the shade of 01 or Light. It retails from $8 to $11. I think mga ganun yung price na mga 8 or $9 plus tax. And ito, nabili namin sa Walmart sa Los Angeles. Actually, guys, dito sa area namin walang Walmart, puro Target lang. And wala akong nakitang ganito sa Target na stores dito. So, I grabbed it. And ang sabi nila, maganda daw talaga tong bronzer na to. And I'm very excited to try this. Then, the next thing na ipapakita ko is this e.l.f. na highlighter. Ito yung matagal ko na talagang gustong bilhin. This is from the e.l.f. Ito yung kay Heart Defensor na highlighter or highlighting palette. And ang shade niya is Coffee and Cream. So, itong next na ipapakita ko sa inyo guys, these are all powders.
Actually, tatlo yung powders, pero unahin ko na tong dalawang to. So, eto, I think familiar na kayo dun sa Essence All About Matte na powders. And right now, may nakita kasi ako sa Ulta na ganito ang itsura. The first one is Essence All About Matte Fixing Compact Powder. And ang sabi dito, waterproof siya. So, kung makikita nyo before yung All About Matte nila, kulay red yung kanyang fonts dito. Ngayon, para siyang teal yung color. And I haven't tried this. So, sabi dito, waterproof. Siguro matry ito one of, you know, these days kapag nag-makeup ako. And try ko ilublob yung sarili ko sa tubig. At kung waterproof siya, we'll see. And eto naman yung susunod. This is the Essence Brighten Up Banana Powder. And eto guys, nakita ko to kay Tati. And sabi niya maganda daw to. And before ko makita sa kanya to, na-purchase ko na. So, sabi ko sana talagang mag-work sa akin tong powder na to. So, ito, I think $3 to $5 to plus tax. Then, another powder that I have in here is Catrice Cosmetics Prime and Fine na mattifying powder. At ang sabi din ay waterproof. So, maganda yung reviews niya sa ano guys. Maganda yung reviews niya sa Ulta, kaya binili ko siya. Sabi nila, mura na, maganda pa. So, sabi ko, hindi ko palalampasin yung chance. Kung madaming nagsasabi na kahit dry yung skin nila or oily yung skin nila, nag-work to. So, diba? So, again, from Catrice, meron ako ditong Prime and Fine Professional Contouring Palette. And yung shade dito is Ashy Radiance or 010. And ito, ganun din ang price niya. It's around $6 to $8. Next na ipapakita ko is from Catrice as well. This is the Liquid Camouflage High Coverage Concealer and I'm in the shade of Light Natural 005. So, maganda daw yung coverage nito. Nung binili ko to sa Ulta, sabi nila maganda daw yung coverage, long-lasting siya, hindi siya nagkikiki, hindi siya masyado nagkikrease. Though may creasing na onte pero hindi masyado daw. And kay Tati ko din to nakita. Sabi niya okay naman siya. And I think worth yung money mo dito sa concealer na. Yung susunod na ipapakita kong product is an eyeshadow palette. And alam nyo guys, $7 lang to. I can't believe na $7 lang to. And na-swatch ko siya nung nandun ako sa store kasi may naka-open na parang tester. Tapos alam nyo, ang gaganda ng colors niya. Napaka-warm ng colors. And alam nyo, it's more of a mix of warm and pink tones. So, ito siya guys. This is from Makeup Revolution na palette or eyeshadow palette. And as you can see guys, ang gaganda ng colors niya, diba? All pinks, orange, brown. Etong palette na to, it's a good deal dahil for $7, okay yung pigmentation niya nung sinwatch ko siya dun sa store. Tapos, ang gaganda pa nung color selection. Kung katulad ko kayo, mahilig sa gantong kulay, kita nyo yung kulay ng eyeshadow na suot ko. Ito, grab nyo na. So, that's it for my haul video, guys. And hopefully, nagustuhan nyo tong video na to. And nagustuhan nyo din sana yung mga pinakita kong products. And by the way, guys, yun nga, hindi ko sila sinwatch dahil bala ko sanang gawa ng first impressions. So, if you want me to do first impressions sa mga makeup products na pinakita ko, o kaya kung gusto nyo naman gumawa ako ng makeup tutorial dito sa mga products na to, just let me know. You can comment down below. And for sure, as long as may oras ako, I will try my best to reply sa inyo isa-isa. So, ayun guys. Thank you so much for watching. And by the way, before ko pala makalimutan, if you do like this video, you can click the thumbs up button. And if you want to get notified with my new uploads in the future, you can click the subscribe or the bell button down below. So, thank you so much for watching guys. And I will see you on my next videos. Bye!